guys, it's your girl Angel. So welcome back to my channel. So for today's vlog, I'll be doing a DIY hair color for under 399 pesos. This video is collaborated with Beauty Labo. So thank you so much for sending this package. So pinadala nila ako ng 2 hair color and I'm in the shade Silky Ash. Thank you again, Beauty Labo. And nakalagay dito, it contains 4 fruit extracts, honey and rose water plus fruit extracts. So, hindi siya damaging. And sa likod, naka-indicate yung color na ma-achieve mo kapag dark hair, light, and very light hair color. So, ako, as you can see, natural dark hair siya. Then, sa baba, medyo may kulay pa. So, I'm not sure kung ano yung magiging resulta niya. But let's see kung ano yung magiging resulta niya later kapag ginamit ko na siya. So, andito naman lahat ng information na need nyo. Basta basahin nyo na lang. And guys, meron silang Shopee account. Ilalagay ko na lang down in my description box kung gusto nyo mag-avail and itry itong product na to. And I believe, sikat to sa Japan, itong hair color na to. Let's open it. Actually, na-open ko na siya. Nakita ko na kung ano yung laman niya. Dahil yung mother ko, excited siya makita kung ano yung laman niya. So, in-open na natin. So, yan. So, ito yung laman niya. So, sobrang cute nung packaging or nung tumbler. But, remember guys, hindi siya pwedeng gamitin pang-inom. Once na nagamit nyo na siya, hindi nyo na siya pwedeng lagyan. Or once na nagamit nyo na siya, hindi siya pwedeng gamitin ulit. Okay? Lalo na kasi, syempre, may chemical pa rin na nakalagay dito sa ating plastic. So, wag na wag nyong gagamitin siya pang inom. Okay? So, open natin. So, ito yung laman ng tumbler or ng shaker na gagamitin natin later. So, meron siyang gloves. So, open natin. Yeah. So, yung gloves niya, nagagamitin natin later kapag nag-apply na tayo ng ating hair color. So, gloves. So, ito naman yung developer niya na 80 ml ang laman. Yan. Next is yung colorant. Again, I'm in the shade Silky Ash. So, 40 ml naman yung laman nito. Then, meron din siyang after color treatment. So, may treatment kang gagamitin after mong mag-kulay. And last, yung instruction. So, meron siyang instruction na nakalagay. Naka-indicate dito na meron silang skin allergy test na nakalagay kung paano naman gagawin. So, madali lang siyang gawin. So, yung gloves. Gloves na muna tayo. Para kapag minix na natin siya, hindi na mapunta sa kamay natin yung product. So, yun. Sabi dito, sa step 1, mixing. So, sa mixing, ilalagay na natin dito yung product. So, unahin muna natin yung developer. Yeah. And next is yung colorant niya. Matatang yung amoy niya, ha? So, ayan. Sabi dito, firmly tighten the cup and shake the mixing shaker 30 minutes strongly with both hands. So, ganyan. Dapat nakasecure yung takip niya, ha? Kasi mahirap na matalsikan tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. So, ayan na yung kanya. Nag-mix na sila. Kailangan i-make sure natin na sobrang foamy na siya bago natin siya i-apply sa hair natin. So, ayan nakikita nyo, medyo may pagka-liquidy pa siya. So, ang gagawin natin, i-mix ulit natin siya
Okay, before natin siya i-open, kasi muna natin to. Ang gawin nyo is, i-section nyo yung hair nyo ng 4 section para hindi kayo mahirapan. So, yan. Section natin. I-set aside muna natin yung nasa likod. Okay. Next, same din na process dito sa hair. Then, slowly open. Ayan, no? Very foamy na siya, oh. Okay. Medyo strong yung amoy. Since kasi, di ba, gano'n naman talaga kapag hair color, strong talaga yung amoy niya. So, mas okay na wag kayong mag-conditioner bago mag-hair color para kumapit talaga yung hair color sa buhok natin. And ako, ang inuuna ko is yung kalahati ng hair ko. Hindi ako nag-i-start sa roots kasi may tendency mas matingkad ang kulay dito kesa dito sa ating hair na to. I-scoop ko yung product there. Ooh, very foamy, oh. And i-apply ko lang siya sa aking hair. Ganito. Diba? So, sobrang easy and convenient siya ngayon. Mother dear. Sobrang easy to apply. Hindi kagaya nung literal na hair color, ang hirap niyang i-apply. Make sure na nalalagyan niyo rin yung dulo ng hair niyo ha, para pantay. Baka mamaya puchi-puchi ang ginagawa natin. Na dapat pinimake sure natin na pantay ang pagkakalagay ng hair color. Okay. So later, ano pa natin yan? Ayusin pa natin yan. I just don't focus naman tayo sa roots. Medyo ano siya ha, malamig siya sa... Kaya sabi pala, huwag kayong gagamit ng suklay kapag i-apply nyo siya sa hair nyo kasi kapag gumamit kayo ng suklay, magtutubig. So kapag nagtubig, wala na.
siya dito. Hindi siya mahapdi sa anit. Cooling pa nga siya sa anit eh. Feeling ko nakikita ko na yung color niya. Sobrang excited to ako. Sana maganda kalabasan mga beshi wops. Like this. Parang nakabond. So, ililive niyo lang yung hair niya ng 4-30 minutes. So, i-timer niyo na lang para alam niyo yung oras. Wait, yung extend. Kasi mahirap na, since hair color pa rin siya, baka masira or matuto yung hair niyo kapag pinatagal niyo na more than 30 minutes. 30 minutes is 30 minutes. Huwag niyo na tatagal ng kung ano-anong oras. So, babalikan ko kayo guys bago ko siya balawan. Okay? Okay. So, guys, I'm back. So, tapos na yung 30 minutes na timer. Sa step 3 naman, nakalagay dito na hugasan niya. Then, shampoo twice, finishing with conditioner. So, sinampuhan ko siya ng 2 beses. Then, tsaka ko conditioner. So, next, after drying with a towel, put small portion of after color treatment onto your hands, which is ito yun. Ito na siya kailangang hugasan or banlawan ulit kapag nilagay mo na itong color treatment nila. So, okay. Hi guys, I'm back. This is the final result ng aking DIY hair color from Beauty Labo. Pero overall, as in, sobrang easy niyang gamitin. Hindi siya hassle, hindi siya makalat kasi hindi siya drying sa hair. Ayan. Maganda naman siya sa hair ko. Yun nga lang, medyo may amoy pa. Then, so, again guys, if you're planning to do a DIY, I suggest na siguro magpatulong na lang din kayo para mas maganda yung kakalabasang result and hindi rin masayang yung pera nyo. Hope na nag-enjoy kayo sa video na to at may natutunan kayo. And please don't forget to give this video a thumbs up. Kung kakalimutan na mag-subscribe sa aking channel and hit the notification button so para updated kayo every time na mag-post ako ng new video. Bye guys! See you on my next vlog!